Naglulubaba! Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama o tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa auto padayon ta sa tuwang panaguban, padayon sa tuwang paglanog-lanog. Hala, sige kung bati gyapon ta sa pagpahimsog kanato mga kabisyo my loves. Oras nato alas 12:13 na gyud. Kini nga oras gyud kanato sa Jesser Marketing. Ang tigamag tigapudapod sa Calabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulo, tiyan, likod ug lutahan, muwagtang sa panuhot, suhot, katul-katul sa panit, pinangkan sa mananap, kagid-kagid, arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulo ug ngipon. Mupatay sa kutog, lusa, mupakgang sa lamok nga dili makapaak, muayo sa mga samad tungod sa diabetes, alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon ug alang sa mga kabuhion, dagaton, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Aron marilak sa paminaw ug haplasi sa pinakamaayo nga Calabo Plus Liniment Oil, ang kahibulungang haplas. Sa pagkaligo, isabon ang Calabo Plus Herbal Soap, kagid-kagid ug pilas wagtang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro 09 sa 093-0973-6009. Padayon ta og duyog gyapon sa tuwag pagpaminaw. Live gyapon ta diri sa tuwang Facebook page Calabo Plus Herbal Product Jesser Marketing nga Facebook page, and Kato Confession likewise diri sa tuwang Facebook page sa DJ Mikey Ling. Like, share, follow kanato ha, and message mo kanato kung ganing nakapalit mo sa tuwang produkto diri sa Calabo. I-message ko diya sa DJ Mikey Ling aron aduna may madawat nga premyo palipay gikan kanato og sa Jesser Marketing. Alright? Wala, sige. Tuod man, kumusta ta ninyo diha? Hinaot nga okay pa mo sa alright, kauban gyapon ta ninyo, kinigapon si Mike Kiling. O kini po yung inyong gwapon taro ay lumping ha. Kinigapon si Lolo Babaw ha. Last na punta ni katulong yugto niya, Mike Kiling. Gani, manukad kita. Og tuod, kanato sa mga gusto mag-share sila mga kaagi, message lang mo diya sa Kato Confession nga Facebook page kanato sa gihapon usab aron ato ang mabasa ng inyong mga kaagi nga gustong i-share kanato diri sa kahanginan. Okay? Ana lang mga kabisyo my loves, no? Sige. Og tuod man dito maglangan aniya na ang ato ang Kato Confession. Si Lila ay isa sa mga kilalang makeup artist sa kumpanya nila. Patunay dito ang ilang mga trophies parangal bilang National Makeup Contest Artist na inaipanalo niya. Halos mapuno na mga trophies at certificates ang sala niya sa kondo. Unya, makaon niya. Basher makikalulubaba. Dahil sa husay at angking talento nito sa ngayon at pinadala ng kumpanya siya sa Singapore para lumaban sa isang international makeup contest. Sobrang nasabik siya nang unang ibinalita sa kanya na dadalo siya dito. Gani kitsa may di magbalipayo niya Singapore. Wow! All expense paid. Hindi lang dahil unang pagkakataon niya itong makapunta sa Singapore, kundi dahil tanyag ang pantipalak na ito na dadaluhan pa ng ilang mga sikat na personalidad. Dahil kinabukasan pa ang patimpalak, nagpa siyang maglibot muna si Lila sa ilang sikat na lugar sa Singapore. Mabilis ang kanyang paglilibot hanggang sa mapadpad siya sa isang antique shop. Ay, kulba may paspas kay sa Mulakaw siguro po. Kabalo niya ko, gamay niya kill, gamay niya ang bayanya niya. Kanya magagagmay ang bayi, kay mura ba niya paspas kay mga lakaw. Manghang-mangha siya sa isang lumang salamin na nakita niya. Kasintaas lang nito ang mesa niya sa kondo. Panahon pa daw ito ng gyera, sabi na nagbebenta. Pero dahil nilinisan ito at nilagyan ng barnis, napakagandang tingnan. Naisip niyang pwede siyang mag-ensayo ng pag-makeup sa harap nito. Kaya binilin niya mismo ang salamin. Alas 7 ng gabi, kinuha niya ang salamin at ipinatayo sa mesang nakadikit sa dingding.
Umupo siya at tiningnan ang sarili sa harapan. Wow, ang ganda ko. It's true. May biglang kilabot siyang naramdaman. Agoy nyoy. Malagi. Ay, patakal lagi pamalit. Ubis ko sa lagi ba? Alam mo na karaan kayo? May kilabot siyang naramdaman habang nakatingin dito. Pero dahil hindi naman siya naniniwala sa multo, nagpatuloy lang siya sa kanyang ginagawa. Alam na niya ang teknik na gagawin sa patimpalak. Kinabukasan kaya nagsimula na siya. Ilang minuto na lang ang nakalipas, naramdaman niyang lumalamig ang buong kwarto. Naisip niya na dahil siguro sira ang aircon. Malapit na siyang matapos sa pagpapahid ng foundation. Nang biglang nanaglag ang suklay. Nahulog naman na yung suklay dyan. Suspense pa. Sa ilalim ng mesa. Agad naman niyang kinuha at yumuko siya at inabot ito. Muntik na siyang mamatay. Kaya niya untog sa lamisa. Sa gulat ng pag-angat niya ay iba na ang babaeng nasa refleksyon. Refleksyon galing sa salamin. Napasigaw siya sa takot at nanindig lahat ng kanyang balahibo. Balahibo niya sa kanyang katawan. Uy, tanyang balahibo. Uy, it's amazing. Maputi ang buong mukha ng babae at matitim ang mga mata na nakatingin sa kanya habang sinusuklay ang mahaba at tuwid nitong buhok. Chinese guro na. Nang umiti ito sa kanya at lumabas ang maraming itim na likido, sa bibig nito ay nanginig na siya sa takot. Kaya tumakbo na siya ng mabilis palabas sa kwarto. Halos maubusan na siya ng hininga nang makarating sa elevator. Masok siya rito at umiiyak na siya ng sobrang takot na takot. Nang pagtingin niya sa refleksyon niya sa loob ng elevator, nakita niya muli ang multo ng babae. Agoy nyoy. Agoy nyoy, digit mo tigong ipigso. Anyara. Ulahin man. Tukan man niya itong ipigso. Nakangiti ito sa kanya habang muling nagsusuklay. Basin, kabalo niya ko may kiling. Nanya ko yung idea nga nung inganya ang multo sa yaha. Ngano lulubaba? Gustong magpa-makeup, gustong magpa-riban. Unsa man, dili ko ni mo make-upan kay hadlo konti ka og taman. Ha? Mao niya ayaw mo sige patakaw pamalit og mga karaan laging gamit. Actually, dako lulubaba na mi karaan sad nga sa amin sa parador. Mo to pimintin ako ginatan-aw gyud. Makauli ko, makahigayon ko sa mua. Ako og itong hangyoon nga kuhaon og gamiton. Na halukan ni mo. Karaan ra ba gitawon kayo to? No? Tanang henerasyon sa kuang lulot lola. Wag daghan na kay mga karaang taong nakakita og nagagamit niya to ba. Ganahan magud pug kuwato amot lang kay murag something na agi urag para gito sa kuha tol baba. Blok ba kay nimo eh? Palitan na ng tikag sa amin eh. Ako ba magani diha bisag dili karaan og bago pa kayong sa amin madlok magani sila. Ano man? Madlok sa silang dagway pakita nila oy time sa. Pakita pa nung sa minya ay mapangit magsamot tong nyawong. Di maayo ni. Unya nga di gid mo magkumpiyansa ha kung ganing palit mo sa amin labaw niya kanyang crack. Bitaw ingon nila malas daw na lulubaba. Tinuod malas daw niya. Pag crack sa amin nga imo ang saminyan,
Makrak sa imong bulsa. Makrak ang imong bulsa, matrak ang imong pitaka, wa niya ginyay sulod pag ganyang may tabong nga singana. Oh. Hadlok kanya sa tanan. Mao pa niya hadlok sa tanang hadlok, ha? O nga mo mahutdag sulod ang imong pitaka. Diba? Mao bitaw sa mao na mga plus na lang tao Calabo Plus Herbal Oil Element para sulbad ang atong mga labad-labad nga paminaw lulubaba. Mga plus taniini nga liniment nga numero 1 aprobado garantisado Calabo Plus Herbal Oil Element amigo. Huwag taang sa panuhot-hot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma o guban pa. Mupatay sa kutob, moisturize sa panit, humot og sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw nindot sa paminaw. Insect and mosquito repellent, alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe. Gamiti sa Calabo Plus Premium Rub, alang sa pingot nga ilong hubak ug stress nga paminaw. Mag Calabo Premium Rub ka na para ang buhay hayahay. Para sa mga kagigagidog baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi o papabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with sunblock protection. Inigato ka nato sa Jester Marketing, Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus, tanang balatian, tudas. Padayon tawag doyog sa ato ang pagpaminaw. Sa gihapon mga kabisyo, my love so sweet. Dari gihapon sa ato ang programang Tutok Pakatok sa Udto. Jester Marketing.